This week, I will be firing. Alam mo yung MWSS. Alam mo, every seasonal yan eh. It comes with regularity, yung El Nino na yan. Putang ina. Ilang taon kayo nandyan. And you do not prepare for it. And when it comes, walang tubig yung mga tao. Alam mo sa totoo lang, tinawagan ko Manila. Sabi ko, putang ina ninyo. Magdating ako bukas noon time. Pag wala pang tubig na yung puking inang yan, yung ulo nyo gawain kong pusit, yan ang ikutin kong putang ina. Pagkahapon may tubig na. Nakikita mo? Why do you have to cause problem for the people when there are things that you can do at once na wala na talagang, ibig mong sabihin, you derail everything in life. Hindi na magkainom, hindi na tupuhan. Kaya ako pag gano'n lampasin. Either you can hack it or not. If you don't, I'm sorry. Alam mo, maraming Pilipino dito. Maraming engineer dito na galing sa labas na mas marunong. Hindi lang nakakilala. There are millions of Filipinos waiting outside. More brighter than you. More smart. Kaya lang hindi nakilala kasi hindi mga politiko. I will not hesitate to replace you all. Wala akong I won this presidency.